Alin? Kumuha ka pa doon sa kabila ng isa. May fish dito sa loob, oh. Talbos na... Nagluluto ba kayo ng ganyan? Talbos na ginisa. Tapos may sabaw. Tapos nilalagay ng maraming kalamansi. Maasim-asim siya. Tapos nagprito kami nitong isda. Salmon. Tsaka ito yung ulam namin kaninang umaga natira. Ang sarap itong tuyo na to. Super sarap. Malutong pa. Yung isda ay ano? Salmon yata yun. Bili ni Karen kanina. Kain. Kain. Mga walang ginagawa ko na mag-cellphone. Kain muna. Aantayin ko pala tong sitaw dito. Yung mga bata mo nakakain. Nagluluto si Papa ng sitaw. Ginataan. Sarap. Pagmamantikain daw niya to eh. 2 gata. Dito sa labas nagluto. Sarap niyan for sure. Antayin ko na yan. Saan na naman pupunta tong mga to? Hayaan nyo na. Dito lang naman to sa likod. Di naman kami nakasalamuha sa iba. Pag mapunta kami ng ano, pupunta kami ng ilog. Si Jillian kasi nagpipilit, sumama daw kami. Nainggit sa mga bata. Punta kami doon. Paliliguan yung mga aso. Kasama yung isa. Init pa naman. Katanghaling tapat. Tapos lang namin kumain. Nasa si Milo. Ayun. Milo! Nasunod din naman eh. Busog na busog ako. Grabe. Walang pa. Yung ang init. Dati dadaan kami dito. Lagi papunta doon sa ilog. Naliligo kami. Ito yung daanan. Pwede ba yan? Grabe aba. Yung nakikita nyo dito, amin yan lahat. Mga tanim-tanim ni Papa. Saging, ayan. Kakao. Maganda na pala dito. Nilinis ni Papa siguro. Daming tanim. Yan yung ilog dito, malapit na. May tulay. Nalinaw daw yung tubig. Yan, sa tulay kami. Ayun. Wow, ang linaw nga. Ang linaw nga. Ang cute. Aba. Liligo ka? Ayun na. Sige. Yan, ligo time kayo. Nagtukaw na. Wow, feeling swimming. Bugkusan mo ayan ano bugkos ano tumakan mo para di makarayo. Makakalutumba ka dyan. Sige. Uncle! Milky, ito yung nakatali doon sa may tabi ng bahay namin. Ito naman yung maliliit, isa lang din nila. Ito yung asa amin, 'di ba? Apat yun, tigi-isa yung mga bahay-bahay amin. Ito si Milky. Ay si Milo. Yun si Milky, yung puti. Malawak to, malaking sapa to noon. Wala, sige. Nako po. Anong ginawa nyo? Nagpaligo lang ako ng aso. Ganyan na ginawa nyo. Nagpaligo kami ng asong malaki. Ang daming kuto, tinanggal namin. Tapos, pag tingin ko sa likod ko, ganito na yung mga batuta, oh. Talaga, pinalalim. Tama na yan, uwi na tayo. Tara na, uwi na tayo. Naku po, oh. Nag-i-enjoy. Jillian, wag ka nga ano sa bibigan. Ako. Wag nyong madumi yung tubig dito. At baka may mga hayop dun sa unahan na mga kalabaw naliligo ganyan. Noon nalinis pa to eh. Dito kami naglalaba, naliligo lahat. Pero ngayon hindi na pwede. Marami ng basura. Marami na nagtatapon sa ilog ng basura. Tsaka nagpapaligo ng mga hayop. Sayang no? Sana tayo may libreng liguan, may libreng languyan. Tsaka labahan. Kung walang nagtatapon ng basura sa mga ilog.
Merienda time ng kamoteng nilabon. 25 pesos yung kalahati. Isang kilo dito ngayon, 25 pesos. Mura-mura na siya kaysa dati. Kaya yun, nilabon ko na lang kasi pag prito magmamantika ka pa, gagamit ka pa ng gasol, di ba? Pero ito, hindi ka makita. Enjoy maligo sa ilog silang lahat. Hindi na napigilan kahit naka-quarantine kami. Mga lapit na sila ng lapit. Bahala kayo dyan. Wala naman kaming COVID, di ba? Halo yun, di ba? Durulagan eh. Durulagan niya. Yan. Yung vlog pag pinost. Sila kayo nagdodolo. Pag nanood daw sa vlog, malalaman. Hindi naman nanonood yung mga yun. Kaya hindi tayo mahuhuli. Oreo. Parang natin kita ka mahuli. Dito kami naghuhugas sa may gripo dito. At wala pa akong lababo dito. Naalala ko noon si Mama, ayaw noon ng hindi hinuhugasan ng kinainan pagkatapos kumain. Eh kami, may ano talaga kami yung may oras kung sino yung maghuhugas sa umaga. Hindi mo marami kayo magkakapatid. Sino yung maghuhugas sa umaga, sa hapon, sa gabi. Pero yung mga bata nito ngayon, ako hindi na. Pag pinaghugas mo may mababasag, kaya ako na lang naghuhugas. Lalo to si Kim, nabasag yung isang baso. Buti pang ako na lang ang maghugas para walang mabasag. Hirap no pag walang lababo. Malayo ang pinaghuhugasan. Doon tayo sa kusina. Ayaw na kayo ni Mama na may hugasan dyan. Papahugasan talaga yun sa inyo kasi malas daw yun. Yung kinainan, inaabutan pa ng hapon or ng umaga. Ayaw niya ng ganun. Pero ako, tamad. Yun yung natatandaan ko sa kanya pag may hugasan ako nakikita. Pero sa gabi naman, hinuhugasan ko naman lagi dito. Lagi ako naghuhugas pagkatapos kumain. Inutusan ko isang beses yung dalawa, si Jillian at si Kiel. Nako, basag yung isang baso. Kaya sabi ko ako na lang maghuhugas nga. Baka maubos yung baso namin. Pinaglalaroan ng mga bata dito yung hinukay na lupa. Tapos nang hukayin lahat. Kaso, wala pa kaming order na buhangin graba kasi walang lalabas, hindi man kami pwedeng lumabas. Wala pa kaming order kaya tenga muna to. Pag nandyan si Karen, wala kasi so utusan namin na order ng buti mura lang daw buhangin dito, 400 lang kada cubic ba yun? Isang kubiko. Ayun, nasa daw 400 pesos lang daw yung isang kubiko ng buhangin, kaya mura. Maliligo muna ako, sobrang init. Bago pala ako maligo, shoutout ko muna si Rosie Tabor. Hello po sa panonood, salamat. Thank you so much. At saka si Maria Vidal, thank you. At saka pala si Iverson Mercader from Dubai. Salamat always sa panonood nyo guys. Don't forget to like, pa-like naman. And don't forget to subscribe kung hindi pa. At pinutin nyo na rin ang bell notification baka hindi nyo pa napipindot para ma-notify kayo sa sunod natin na video. Maliligo muna ako dahil ang pawis ang lagkit ko na naman. Hapon na naman. It's 4 o'clock I think ng hapon ngayon. Ayun yung pinaliguan na. Visit na mga pan. Ito yung pinaliguan namin ng aso, si Milky. Dito siya nakatali sa may bahay. Oh, malinis ng tingnan, 'di ba? Ayan yung sabi ko sa inyo gagawing sari-sari store. Tapos na 'yan, yung may hagdan na 'yan. Ito. Itong hagdan na paakyat. Tapos dito sa may dito. Ayan. Hindi niya magmagulo. Ano ba 'yun? Ayan yung nagtatanong kung ano daw yung nangyari sa tindahan. Ayan na yung gawa na, pero hindi pa ako pwedeng lumabas kasi quarantine. Tapos, yung hipag ko, nagtinda doon sa may unahan. Nagtinda na siya. Mga tayo sa loob kasi maingay. Yung tindahan yung nagtatanong, si Ina ba yun? Nilagay ko dito yung comment niya. Hindi ako makakapag sari-sari store kasi may nagsari-sari store na yung hipag ko doon sa may unahan. So, baka kung ano-ano na lang maitinda natin dito sa ginawa ko na pwesto. Halimbawa, fruits or mga desserts or mga drinks, ganyan.
kung ano-ano, kapag ano na lang, minsan ng halimbawa, Miyerkules, yung kung kailan malakas yung sa tindahan, kung kailan maraming tao, doon na lang tayo magtitinda kasi hindi na ako makakapag tindahan. Yung nagtatanong, ilalagay ko dito yung pamilyano. So ayun, hapon na ngayon, nag-iisip na naman ako ng iuulam dahil magagabi na. Ha? Oo. Ha? Isa pa, naka-quarantine kami dito ba? Kaya hindi rin ako makakapagtinda. So baka sa susunod na mga linggo, mga July. Sakto nga eh. Magbe-birthday ako sa mga nanonood dito na noon pa nanonood. Mga isang taon na higit na rin ako nagbablog eh. Alam nila kung kailan ang birthday ko. Ayun. Tapos ng birthday ko, kinabukasan noon, tapos na rin yung quarantine namin na 14 days. Kaya makapag-asikaso na tayo. And linggo yun, baka magdagat kami noon. Baka lang, hindi pa natin alam. Tapos ang ulam namin ngayon, ang iulam na lang namin ngayon ay toge. Kasi baka masira. Gigisa na lang namin ito. Kuha ako ng malunggay para pang ulam namin. Ang ingay ng aso, grabe. Ang ingay pa ng music, lahat maingay. Kuha muna ako ng malunggay para panglagay doon ng mahiway na natin. Alas 5 na ng hapon ngayon. Ito yung lalagay natin dito sa toge. O sige. Giniling. Tsaka yung ating sibuyas at bawang. At yung malunggay. Igigisa na natin maya-maya lang. Sobrang dilim na. Oh, pareho lang madilim. Sa ilaw ito. Doon daw ako humarap sa ilaw. Ay, nakaharap na nga sa ilaw. Madilim pa rin. Ayun, magigisa na lang naman kami. Eh, hindi ko close na yung vlog dito dahil gabi na. Wala naman na tayong kinapamaya. And sobrang dilim sa kwarto. Sobrang dilim na nga din dito. Oh. Ngayon ay mag-alas 7 na. And ayun, kita-kita ulit tayo bukas. At salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like. Bye-bye! At salamat sana na-enjoy nyo yung vlog natin today. And dito na yung mga bata na napakakukulit. Kukulit-kulit. So ayun, kita-kita ulit tayo bukas. And ano? Bye! See you tomorrow. Next time! See you next time. Sige na, labas na.